Mga kaibigan at uh, mga kapatid, uh, nandito na naman tayo upang uh, uh, i-review o i-repaso ang ating uh, pag-aaral sa pangalawang uh, leksyon natin sa quarter na ito. Nandito na tayo sa pangalawang yugto ng ating pag-aaral dito sa ating leksyon. At, uh, kumusta kayong lahat? Uh, magandang uh, oras po sa inyong lahat. Kung uh, saan man kayo na naruroon, ako po ay bumabati sa inyo ng uh, magandang uh, oras sa ating lahat, sa ating pag-aaral ng ating leksyon. At ang pamagat ng ating leksyon ngayon sa uh, linggong ito, ito ay pinamagatang ang mga tunawang darating. At pir bago natin pagpatuloy ang ating pag-aaral, tayo po ay manalangin mapagmahal at mapagpalang Diyos, Ama na nasa langit. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong binigay na biyaya at uh, pag aruga sa amin sa nakalipas na araw ng aming buhay. Maraming salamat po Ama dahil kayo ang nagbigay ng pag-asa sa araw-araw ng aming buhay. At inyo pong pagpalain ang mga makikinig at manonood sa ating pag-aaral sa oras na ito. At ganun din ang iyong salita na aming pag-aaralan. Sana po ay iyong pagpalain at basbasan. Para ang banal ng Espiritu sana nawa ito ang aming nga uh, gabay sa aming pag-aaral ngayon. At ganoon din na uh, aming uh, hinihingi ang inyong pagpapatawad sa aming mga pagkakasala at pagkukulang sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po muli sa inyo at uh, ako po ang uh, iyong lingkod si Elder John na uh, uh, kasama ninyo ngayon sa ating pagriripaso sa ating leksyon. Kung paano ang uh, surpresa na darating sa ating buhay. Kung babasahin natin ang uh, unang aklat ng Pedro, Kapitulo 4, versikulo 12. Ano ang sinasabi dito? Mga minamahal, Huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring may isang kang bagay na nangyayari sa inyo. Anong ibig sabihin nito, mga kaibigan at mga kapatid? Kung minsan tayo ay nasusurpresa sa ating mga buhay, at ito ay uh, surpresa na masakit, ay maaaring ito ay dumating sa ating mga buhay bilang kapararan o bilang kaparaanan para tayo ay subukin ng Panginoon. Opo mga kaibigan at mga kapatid, kung minsan ang pagsubok na dumarating sa ating buhay kung minsan ay kung nandun tayo sa sasakyan, kung meron tayong sasakyan at uh, bigla-biglang may dumadaan sa ating harapan at mangyari ang hindi natin inaasahan. At ito pa, kung minsan tayo ay natatanggal, o hindi makahanap ng ating trabaho. Bagamat tayo ay inaasahan natin ay tuloy-tuloy ang ating trabaho. Pero sa hindi natin inaasahan, tayo ay natanggal sa ating trabaho. At ganun din ang mga pangyayari kung minsan na tayo ay pinagtataksilan ng uh, kasama natin sa trabaho o ating minamahal sa ating buhay, sa ating pamilya. Pero ito, gaano man, ito ay kasakit, mga kaibigan at mga kapatid. Ano ang sinasabi ni Apostol Pedro? tungkol sa mga nangyari o mga sorpresa sa ating buhay na hindi natin inaasahan. Ang sabi ni Apostol Pedro, ipinipilit ni Apostol Pedro na kanyang mambabasa na huwag mahulog sa patibong sa paniniwalang ang mahigpit na pagsubok o mapait na karanasan ay dayuhan sa karanasan ng mga Kristiyano. Sa halip, dapat itong ituro, ituring na normal na nangyayari at dapat naasahan. Mga kaibigan at mga kapatid, ang pagsubok kung tayo ay Uh, mga Kristiyano. Kung tayo ay totoong mga Kristiyano na gumagawa ng alin, ng pagsunod at pananampalataya sa Panginoong Heso, ang pagsubok na darating sa ating buhay ay ito ay maluwag nating tinatanggap. Dapat ito ay alam na natin na ito kung minsan ay mangyayari sa ating buhay. Opo. Bagaman tayo ay tinanggap natin ang Panginoong Isos na siya ang tagapagligtas natin. Tayo po ay hindi ibig sabihin na hindi tayo kasama rito sa mga mangyayari. Dahil ang Panginoong Diyos ay pinapahintulutan niya itong mangyari sa atin para tayo ay alin, para tayo ay subukin kung gaano kalakas ang ating pananampalataya sa Tanya. Ano pa ang sinasabi dito sa aklat ng Pedro 4.13 na imbis na malungkot o manlupay-pay tayo sa mga uh, pagsubok sa ating buhay. Dapat ito ay hindi mangyayari sa atin. Pero tayo pala ay kailangan masaya dahil tayo ay kabilang o kasama tayo sa hirap na naranasan ng Panginoong Heso Kristo sa kanyang pagpapako sa krus. Dahil alam natin na si Kristo ay maraming mga sorpresa o pagsubok sa kanyang buhay. Pero ito ay pinagtagumpayan kahit siya ay namatay sa krus na kalbaryo. Ito ay mga nagpapakita na tayo ay ginagampanan natin bilang isang kristiyano kung tayo ay hindi nagpapaapikto uh, nagpapaapekto sa mga nangyayari nang sa atin o mga pagsubok sa ating buhay mayroon tayong ah uh, pinagaagang paniniwala sa buhay krisyano. Nalaman nating na mayroong tayong dalawang panig ng Diyos na siyang mabuti at si Satanas na siyang masama. Opo mga kaibigan at mga kapatid, alam natin kung ang mabuti ay galing sa Panginoon at ang masama ay galing kay Satanas. Pero sa karanasan ni Job, ano ang nangyari sa kanya? Pinahintulutan ng Panginoon na si Satanas ay alin? Subukin siya. Pero ito ay pinagtagumpayan ni Job. Kahit anuman ang pagsubok na dinanas at dumarating sa kanya, ay ito ay pinagtagumpayan. At dahil sa kanyang lakas na pananampalataya sa Panginoon, siya ay nagtagumpay. At lahat ng kanilang naranasan, kanyang naranasan na hirap sa kanyang buhay, ito ay napalitan ng kaginhawaan at ito ay napalitan nang mas lalong nagbigay sa kanya ng matagumpay na buhay. Kaya ganun mga kapatid ang mga pananampalataya sa bawat isa sa atin. Kailangan tayong nakahanda sa anumang dumarating na pagsubok sa ating buhay para hindi tayo magtaka at hindi tayo matakot dahil alam natin na ito ay kabilang sa ating pananampalataya na pagsubok sa ating buhay. Paano tutunawin ni Satanas? Kung babasahin natin paano ang tunawan ni Satanas? Kung babasahin natin ang aklat ng Unang Pedro 5.8 Sabi dito, Magpakit magpakatino uh, kayo, magbantay kayo. Ang jablo na iyong kaaway ay tulad ng leon na gumagala at umaangal na naghahanap ng kanyang malalapa. Ito mga kaibigan at mga kapatid na kailangan natin tayo ay magpakatino at kailangan natin alin magbantay sa bawat panahon, bawat minuto ng ating buhay. Dahil hindi natin alam kung kailan ang jablo o ang satanas ay maglalapa sa atin. Napakahirap mga kaibigan at mga kapatid kung tayo ay pagbigyan natin ang panahon ni Satanas sa ating buhay, ay tayo ay mayroong malaking alin. Malaking ah, hindi natin inaasahan na mangyayari sa ating buhay. Sa talatang itaas, ano ang mensahe para sa atin? Tanungin ang ating sarili, gaano ka ba pinaghalagahan ng mga salitang ito? Ano ang uh, mensahe mga kaibigan? At tayo ko ay kailangan tanungin sa bawat isa sa atin sa ating sarili kung ano ba ang uh, mangyayari dahil sabi dito may nakita ka ba may nakita ka bang gutom na leon ang leon may kakayahan itong hulihin at kainin kahit anong gusto niya. Walang panahon, mga kaibigan. Lahat ng panahon kung ang leon ay nagutom, ay kahit anong ibigay o kahit anong makakain na ibigay mo sa kanya, ay ito ay kanyang lalapain o kanyang kakainin. Ganito kaibigan, mga kapatid, ang pagkakakilala at sinasabi ni Apostol Pedro tungkol kay Satanas na siya ay gumagala sa kahit anong paraan na gusto niya. At siya ay nandyan sa ating mga tabi, nandyan sa ating likuran sa harapan para tignan niya kung tayo ay mahina sa ating pananampalataya kay Panginoong Heso Kristo. Makikita natin ang sagot sa alin sa verse 9 ng unang Pedro 5.9. Paano ang Kristiyano ay kikilos laban sa pagala gala ni Satanas? Tingnan natin kung ano ang sinasabi dito sa aklat ni Pedro. Kung titignan natin, mga kaibigan at uh, mga kapit, kapatid, ang sinasabi dito sa aklat ni Pedro 5, kapitulo 5, versikulo 9. Ito ang uh, sagot dito sa tanong kung paano ang Kristiyano kikilos laban sa pagalagala na si Satanas. Siya ay lalabanan ninyo maging matatag sa iyong pananampalataya. Yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nararanasan ng inyong mga kapatid sa buong sanlibutan. Ano ang sinasabi dito? Kailangan na ano? Labanan ninyo, sabi niya. At ganun din ay kailangan matatag sa pananampalataya sa Panginoong Diyos. Mga kaibigan, ito ang kailangan natin gawin para labanan natin ang ah, pagsasamantala ni Satanas sa ating buhay. Patibayan natin, patibayin natin ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos. At ito ay ah, merong ipinangako ng Panginoon kung tayo ay pinapatibay natin ang pananampalataya sa Panginoong Diyos, mayroong ding ipinapangako ng Panginoong Diyos. Ano ito? Ito ay sa pamamagitan ng biyaya at palalakasin niya tayo sa araw-araw ng ating buhay. Napakaganda mga kaibigan at mga kapatid. Sapagkat lagi nating alalahanin na dinaig ni Jesus si Satanas nung siya ay naipako sa korong. Ang biyaya ng Panginoon, ito ang ating matatanggap kung tayo ay palaging matatag sa ating pananampalataya, kung tayo ay palaging nagbabantay kung anuman ang uh, uh, magiging mangyayari, kung tayo ay makalimot at tayo ay aatakihin ni satanas na Diablo na kaaway ng Panginoon. Pero, alam natin ang kailangan nating gagawin na halip na tayo ay manlupay-pay, tayo ay palakasin ng ating pananampalataya sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon. At ito naman ang tunawan ng kasalanan. Kung basahin natin ang Roma 8:18. Roma kapitulo 1, bersikulo 18. Anong pagkasabi dito? Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit laban sa lahat ng kalikuan at kasamaan ng mga tao na sa pamamagitan ng kanilang kasamaan ay pinipigil ang katotohanan. Ano ang sinasabi dito? Ang utot o ang galit ng Panginoon. Mga kaibigan at mga kapatid. Dahil sa mga kasalanan Dahil sa mga kalikuan na mga ginagawa ng mga tao, ito ay alin? Ito ay pumipigil sa katotohanan. Dahil sabi dito, na sa pamamagitan ng kanilang kasamaan ay pinipigilan ang katotohanan. Upo mga kaibigan at mga kapatid. Lahat ng bagay na ating ginagawa ay may resulta. Opo mga kaibigan, halimbawa, ikaw ay tumayo ng isang mainit na panahon na ikaw ay may hawak na isang halimbawa ice cream o yero, yellow. Hero, kung ikaw ay nakatayo doon sa mainit, hindi mo namamalayan na ito ay malulusaw. At kung ito ay nalusaw na hindi mo pa nagamit o hindi mo pa nakain, ay meron kang rason o meron kang uh, uh, sasabihin na dahilan na resulta kung bakit ito ay nalusaw at hindi nakain. Mga ka mga kaibigan. kahit Ang kalah ang kasalanan mismo ay dumarating na may kaakibat na resulta. Kahit tayo ang gumagawa. Lahat ng ating mga ginagawa sa ating buhay, mga kasalanan, mga pagkukulang, mga kabutihan, ito ay may kaakibat na resulta. Kung gumawa tayo ng kalikuan o kasalanan, kung minsan tayo ay naghahanap ng dahilan para tayo ay makalihis sa mga nagawa nating kasalanan. Kahit alam natin na tayo ay nagkasala, pero dahil sa ating mga ah, makataong ugali, tayo ay Uh, inililihis natin mismo ang ating uh, sarili para hin maituin doon sa nagawa nating kasalanan. Pero sa pamamagitan ng paningin ng Panginoon, kahit anuman ang ating uh, idahilan para tayo ay makaligtas sa Panginoon, walang mangyayari walang maidudulot na gawain ang ganitong maraming mga dahilan para lang makalusot sa kasalanan. Kaya kung minsan tayo ay gumagawa ng dahilan, lalong-lalo na sa pamamagitan ng ating pagsunod at pananampalataya sa Panginoon. May uh, kasabihan na kung gusto, maraming paraan, at kung ayaw, maraming dahilan. Ito ang katotohanan mga kaibigan at mga kapatid. Kaya iwasan natin na laging magkakasala sa Panginoon wag tayong alaging gumagawa ng dahilan para lang para lang tayo ay makalusot para lang tayo ay hindi gawin ang katungkulan natin bilang mananampalataya sa Panginoon sa unang talata ay, inilarawan ni Apostol Pablo ang puot ng Diyos. Ang puot ng Diyos sa talatang ito ay simpleng pagtawag ng Diyos sa mga tao upang anihin ang kanilang itinanim. Ano ito? Ang galit, ang puot ng Panginoon. Lahat ng mga ginagawa natin ay kailangan na alin, anihin. Kung meron tayong itinanim, kailangan natin anihin. Hindi pwedeng aanihin. Hindi pwedeng walang aanihin kung tayo ay nagtanim. Kaya tayong lahat, sana po ay magtanim tayo ng kabutihan sa araw-araw ng ating buhay para ang aanihin natin ay hindi ang puot ng Panginoon kundi ang biyaya ng Panginoon. Ang Panginoon ay napupuot sa atin kung tayo ay hindi sumasunod, hindi tayo ah, ginagawa, hindi natin ginagawa ang kanyang kagustuhan bilang tagasunod sa kanya. Kaya minamahal kong mga kaibigan at mga kapatid, tayo po para tayo ay makaiwas sa puot ng Panginoon. Tayo ay sumunod, tayo ay maglingkod, at tayo ay kailangan mahalin natin hindi lang ang ating sarili kundi ang kapwa nating mga tao at kung paano tunawan ng pagdadalisay ang kailangan natin ay ang puso na dalisay dahil ito ang kagustuhan ng Panginoon. Kaya may awit na pusong dalisay. Dahil ito ay dapat mangyari sa ating puso, mga kaibigan. Kaya kung mabasahin natin ang uh, aklat ni Jeremias, Kapitulo 9, Versikulo 7. Ano ang pagkasabi dito? Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tignan mo, akin silang dadalisayin at subukin sapagkat ano ang aking magagawa dahil sa mga kasalanan ng aking bayan. Ito mga kaibigan at mga kapatid, ang mga hukbo ay ito ay ang bayan ng Panginoon. Ito ay kanyang dadalisayin. Kaya sabi dito, Tignan mo aking dadalisayin at, subo, at susubukin. Bakit susubukin ng Panginoon ang hukbo o bayan ng Diyos dahil ito ang mga nangyayari o mga nagagawa ng mga tao na kasalanan sa Panginoon kaya sabi dito kung magdala ang Panginoon kung magdala ang espiritu ng Diyos sa iyong isipan nang salita ng Panginoon na nakakasakit sa inyo, ano ang inyong gagawin? Kung minsan tayo ay nakakarinig ng salita ng Panginoon at dahil sa kanyang salita tayo ay alin? Tayo ay nasasaktan. Tayo ay ah. O tayo ay ang ating isipan o ating damdamin ay nakakasakit sa salita ng Panginoon na ating naririnig. Kung minsan, kung nakikinig tayo sa mga sermon ng sa mga salita ng Panginoon. Kung tayo ay gumagawa ng kasalanan o hindi maganda sa harapan ng Panginoon at nakarinig tayo ng sinabi ng uh, nagsisirmon sa uh, harapan ng ating church, kung minsan sinasabi natin, ay ako ang pinatatamaan. Ako ang sinasabi, kahit hindi siya o hindi ako o hindi ikaw ang pinatatamaan, kundi ito ay galing sa salita ng Panginoon. Pero imbis na tayo ay matuwa at imbis na tayo ay ah, makinig o baguhin, ang ating mga buhay ay hindi tayo ay magtatampo dahil lang sa narinig natin na salita ng Panginoon na uh, ang ikinahuhulugan natin ay tayo ay pinatatamaan ng nagsasalita. Pero imbis na tayo ay makinig at uh, sabihin natin sa ating buhay na kailangan na ako ay magbago para hindi ako matamaan ng salita o masaktan ng salita ng Panginoon pero kung minsan hindi 'yon ang ating ginagawa kundi tayo ay magtatampo at ito ay hindi uh, dapat na mangyari sa atin sa ating buhay sa ating uh, church, mga kaibigan alalahanin natin nang ang Panginoon ay siya ang magtutuwid sa atin kung ano man ang ating pagkukulang at pagkakasala sa Kanya. Siya lang ang pwedeng magtuwid sa atin sa pamagitan ng Kanyang biyaya, Kanyang salita na ating pinakaaralan at pinapakinggan. Kaya sana huwag tayo sanang magtampo dahil ang Panginoon ay gusto niyang dalisay ng ating puso para magiging malinis, para magiging mapagmahal sa kapwa nating tao. Walang ibang ginagawa ang Panginoon sa atin kundi na tayo ay mapabuti sa bawat araw-araw ng ating buhay pero tayo ay kahit pinipilit tayong pinapalapit ng Panginoon tayo ay lumalayo pinipilit natin na lumalayo dahil sa ating mga kagustuhan mayroong tatlo ang pagdadalisay at pagsubok ng Diyos ay may karahasan. Ano ang mga bagay ni ito? Una, nakakaranas tayo ng sakit samantalang pinapahintulutan ng Diyos ang mga pangyayari upang mapansin natin ang ating mga kasalanan. Kung hindi kasi tayo paintulutan ng Panginoon na tayo ay makasubok ng mga sakit sa ating damdamin. Hindi natin ma-realize, hindi natin ah, malalaman, hindi natin mapapansin ang mga nagawa nating kasalanan. Dahil kung hindi tayo subukin ng Panginoon, diridiritso na ang ating mga ginagawang kasalanan o hindi ka aya sa harapan ng Panginoon. Ikalawa, nakaranas tayo ng matinding paghihirap samantalang nalulungkot tayo dahil sa kasalanan ating nang malinaw na nakikita. Yun ang sinasabi ko kanina mga kaibigan at mga kapatid. Na kahit alam natin na kasalanan natin ay gumagawa tayo ng paraan. Gumagawa tayo ng dahilan para ilihis natin ang ating nagawang kasalanan. Imbis na tayo ay atanggapin natin na ang ating nagawang kasalanan pero hindi. Tayo ay inililihis natin para tayo ay mapawalang sala na imbis na tanggapin natin mismo sa harapan ng Panginoon o sa harapan ng mga tao ang ating kasalanan, kundi ito ay tinatakpan natin gumagamit tayong dahilan para tayo ay makaligtas. Pero sa harapan ng Panginoon, kahit anuman ang ating gamitin na dahilan, hindi pwede sa kanyang harapan. Pangatlo, mga kaibigan, nakakaranas tayo ng pagkabigo, samantalang pinagsisikap, pinagsisikapan natin mabago ng buhay. Mga kaibigan, kung tayo ay nanggaling sa kasalanan at tayo ay gusto natin magbago, Ang Panginoong Diyos ay pinagsisikapan na tayo ay mabago at tayo rin ay pinagsisikip pinagsisikapan natin na tayo ay babalik sa Panginoon at tayo ay kaniyang mabago. Pero bakit? <coughs> Sorry. Bakit ito ay mga paulit-ulit na kahit pilitin natin tayo ay magbago, ay nagkakasala pa rin tayo. Dahil ito ang dahilan kung bakit tayo bumabalik sa kasalanan, hindi natin maiwanan ang dati nating gawain na nagpapasaya sa atin. <clears throat> Opo, mga kakaibigan at mga kapatid. Marami tayong mga gustong balikan na nagbibigay saya sa ating buhay kaya kahit tayo ay nagbago na, kahit tayo ay nabago na ng Panginoong Hesus Kristo. Pero ganun pa rin na bumabalik tayo sa kasalanan. Pero dahil sa Panginoong Heso Kristo, kahit ganun pamanang man ang nangyayari sa atin, magpasalamat tayo sa Kanya. Dahil ang biyaya na ibinigay ng Panginoong Diyos na siya ang magbibigay daan sa atin para tayo ay magkaroon ng pag-asa at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pero tignan natin, huwag tayong magkakasala na paulit-ulit ng ating mga ginagawa. Dahil ito ay labag sa Espiritu ng Panginoon na siya ang gumagabay at nag-aalalay sa atin sa araw-araw nating buhay. at ang huli na ating pag-aaralan. Kung mabasahin natin ang uh, aklat ng pangalawang Korento, Kapitulo 12, versikulo 7, ang sinasabi dito, Lalo na dahil sa kalabisan ng mga pahayag, kaya't upang ako'y huwag magyabang. Nang labis, binigyan ako ng isang tinik sa laman isang sugo ni satanas upang ako'y saktan upang ako'y huwag magmalaki ng labis. Ito, mga kaibigan at mga kapatid, ang kalabisan ng isang tao, ang pagmamayabang ng isang tao. Kung ang isang tao ay may ah, ginagawang kalabisan. At uh, pagmamayabang, dapat ito ay putulin. Ito ay patayin. Para wala siyang alin. Mahikayat, wala siyang uh, hindi dadami ang kanyang mangalahi kaya dapat ito ay kailangan utulin dahil ito ay tinik sa pamamagitan ng kaginhawaan tungo sa kaunlaran ng buhay ng isang kristyano. halimbawa halimbawa, ah, halimbawa ang halaman kung ang halaman ay hindi nagbubunga, ano ang ating gagawin? Kailangan putulin. Patayin. Dahil ito ay hindi nagbibigay ng bunga. Paano putulin ito mga kaibigan at mga kapatid? Ito ay hindi literal na puputulin o papatayin sa espiritwal. Kung ang halaman, sabihin na lang natin na literal na ito ay puputulin para ito ay mapalitan dahil hindi ito makapagbigay ng bunga. At ito ay papalitan ng ibang puno para magbigay ng puno ng bunga para sa pagkain ng isang nagtanim. Pero titignan natin sa espiritual na pamamaraan. Ang espiritual na pamamaraan ay kailangan natin sabihin ang katotohanan ang salita ng Panginoong Diyos upang kutulin natin ang kanyang kayabangan at ang kanyang kalabisan sa kapwa niyang tao. Dahil sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, siya ay mababago. Siya ay maitutuwid sa mga hindi kaaya-aya na ginagawa niya. Kaya kailangan natin putulin ang tinik sa kanyang kaluuban, sa kanyang isipan, sa pamamagitan ng salita ng Panginoon para siya ay magbago. Pero kung tuloy pa rin na siya ay hindi makikinig at nandun pa rin ang tinik sa kanyang kaluuban, ay ito ay wala ng pag-asa at ito ang kailangan na siya ang kasama ni Satanas na mapuputol at mamamatay pagdating ni Kristo. Kaya sana huwag tayo sanang gumawa ng kalabisan sa ating mga kasama nating mga tao at huwag tayo sanang mapagyabang kahit man anuman ang ating katayuan sa ating buhay ay huwag nating ipagmayabang kahit anuman ang ating estado kung tayo ay isang kristyano totoong kristyano ay kung meron man pagmamayabang na natitira sa ating buhay. Sana ay ating putulin na. Para ang Panginoong Hesto Kristo, siya ang mamuhay sa atin sa kaluuban ng Panginoon. Siya ang ating tanggapin at ang puso natin. Ito ay madadalisay pamamagitan ng kanyang biyaya. Maraming salamat po mga kaibigan at mga kapatid sa ating pinag-aralan, sa ating pagriripaso, sa ating leksyon sa linggong ito. At sana po, mga kaibigan at mga kapatid, ay ishare ninyo sa inyong mga kakilala i-share ninyo sa inyong mga kaibigan. At ganun din ay inaanyayahan ko po kayong na mag-like para mas maraming makapanood at makapakinig sa ating pinag-aaralan sa bawat uh, linggo na ating ginagawa dito sa ating programa. Maraming salamat po mga kaibigan at mga katid at sa susunod na yugto ng ating sa susunod na linggo na naman sa ating pag-aaral. At sana po ay uh, mag-subscribe kayo at uh, Tangkilikin natin ang salita ng Panginoon na ating pinakaaral, pinakaaralan. Dahil pag kayo ay mag-like at mag-subscribe at manood sa atin, sa akin, sa ating programa, ito ang magagamit ko para ipagpatuloy ang salita ng Panginoon. Para tayo ay meron tayong ma-share sa mga kaibigan at mga kapatiran natin. Maraming, maraming salamat po mga kaibigan, mga kapatid. Nawa ang biyaya ng Panginoon ang matatanggap ninyo sa oras na ito. Bago tayo uh, magtapos, tayo po ay manalangin mapagmahal at uh, mapagbigay, mapagpalang Panginoong Diyos na nasa langit. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Sa aming pinag-aralan na iyong salita. At sana po, sana po ito ay at ating magamit sa araw-araw na espiritu uh, sa espiritual na aming pamumuhay sa araw-araw. Inyo pong biyayaan ang mga nakikinig at manunanonood sa ating prog sa aming program. Bigyan niyo sila ng kailangan sa araw-araw ng kanilang buhay. Tulungan niyo ang kanilang mga pamilya. Tulungan niyo sila sa kanilang mga suliranin sa mga problema. Ikaw sana ang magbigay ng ginhawa, paginhawaan ng kanilang buhay. Kung anuman ang hinihiling nila sa inyo, sana po Ama ay iyong ipagkaloob sa bawat isa sa kanila. Tulungan niyo po sila. Bigyan niyo sila ng Ah, uh, mangat trabaho. Kung wala silang trabaho, ipagkaloob po ninyo ang hinihiling nila sa inyo. At ganun din ay inyong pagpalain ang aming program. At sana po ay biyayaan ninyo ang bawat isa sa amin at pagpalay. Patawarin nawa kami sa aming mag, mga pagkakasala at pagkukulang sa inyo. Sa pangalan ni Amen. Maraming salamat po mga kaibigan hanggang sa muli sa susunod na ating pag-aaral sa susunod na linggo. God bless sa ating lahat.